guys, this is Benji Palaruan Jr. Yung ating reactions for the day ng ating napapanood sa internet. And one thing na napakatahimik ko ng past few weeks about this topic, guys, ayoko na medyo masakit sa loob ko. Kasi ilan taon na rin ako naguhulog dito. Yung nagtatrabaho ako. More than 10 years ako naguhulog nito. Kasi hindi ko pa nga nagagamit to eh. Nung hinulog ko. Tapos nagvo-voluntary hulog rin ako dito. Ano yun? Yung PhilHealth. Yun. Masakit loob ko. Galit. Busy lang kasi ako eh. Dahil maraming ginagawa sa buhay natin. At sa marami tayong ginagawang adjustment because of the MECQ. At ngayon lang ako nagre-react. And so ang reaction ko dito sa PhilHealth. PhilHealth issue na to, grabe, grabe, sobrang grabe. Nabubwisit ako kung ano yung ginigisa ni Marcoleta yung mga executive na ng PhilHealth na hindi ma-explain yung mga transactions nila at saka yung mga circular na pinapasa nila doon sa agency. Napasakit no, dahil kasi for how many years that they handling the agency of PhilHealth, yung mga executive, hindi nila naisip na hindi naman nila pera yun. Pera ng taong bayan yung para maging insurance yun. Alam mo sa ibang bansa, sa Amerika, yung, I don't want to mention, yung ibang medical nila, medical loss and insurances, covered yung mga pensioners doon sa ano kung nagkasakit sila, nasasagot yung mga kailangan nila, mga diagnostics, yung mga gamot. So yun yung benefit dapat ng PhilHealth eh, yun yung tutulong doon sa ano natin, especially ngayon sa COVID. Ang masakit lang, pinaghirapan mo, hinulog mo para sa sarili mo o sa pamilya mo, kukunin ng ibang tao para for their own sariling interest or corruption. And ayun, nakikinig pa lang naman ako ng mga hearings nila. And honestly, yung sa Senado medyo walang substance, honestly. I don't want to defame a politician, but for me kasi yung sa Senado medyo pakitang gilas lang sila dun eh. Pakitang gilas sila, honestly. Wala silang masyadong ini-explain about the term, ano yung kailangan, ano yung mga ano yung pinasok ng transaksyon, ano lang, tanong lang ganun, but walang build up case na tinatawag ganun. Kaya mas gusto kong makinig sa House of Representatives. At saka, ito yata yung administration na may sense yung House of Representatives, yung kay Duterte. Kasi yung past administration natin, like the Aquino administration, kay Ramos, kay Era, parang walang kwenta parang wala siyang, hindi sila nag-aayos ng ganitong kasensitibong issue. And this one, are nakikita natin yung cream of the crop na tinatawag na congressman na idol ko daw, sabi daw ng mga doon sa iba kong video, idol ko daw sila, but hindi ko sila idol. I just want to mention, to inform you that they're doing their job for the very first time of the history of the Philippine Congress. May mga taong gumagawa ng kanilang trabaho as a congressman para, ito yung mali. Ito ang batas. Ini-explain nila yung batas. Ini-explain nila yung step-by-step procedure na dapat, ito dapat yun eh. Asan napunta yun? Saan napunta dyan? Yun. Kaya yung ini-explain ng isa yan, ni Defense Force, asa yung ibang batas na about sa paghandle ng pera sa PhilHealth, yung mga programs nila, yung circular nila, sa paano mag-list ng fund, doon nabunyag yung parang tinatawag na kalokohan.
sobrang kalokohan talaga na pati yung mga case na 200 cases yata o 300 cases na handle yata ni Del Rosario eh hindi final. Pucha, kapal lang mo ka. Nahuli na pala yung mga ng ano yung mga hospital. So yung mga hospital diyan ang yayaman na ninyo. Tapos ang mamahal yung magbayad ng maningin, sobrang mahal eh. Totoo yung diagnostic natin dito sa Pilipinas. Sobrang mahal, honestly. Sobrang mahal. Eh, dapat nga, mababa yan. Kasi nga, diagnostics eh. I don't want to offend any medical medical fields. Eh, aminin natin, tumaas talaga ang payments ng diagnostics, yung mga operations, mga yun, because of the COVID-19, saka syempre, very, ano na sila, strict pagdating sa safety nila, dahil araw-araw silang humaharap sa tao, so see, they're risking their life. So, saludo pa rin ako sa mga medical staffs natin, like doctors, the nurse, yung mga frontliners natin. So, yun yung akin. Yung kaya, masakit. Kasi yung sa PhilHealth natin is, pucha, ilang taon ako nagtrabaho, 20 years, something like that. Nung nag-crew ako, up to nag-call center ako, tapos nagpo-voluntary, nahulog ako, yung nag-aanap buhay na ako, nag-negosyo ako, and malalaman ko na lang, ganun. Ganong katindi yung kanilang ano. Ang tanong ko lang ngayon sa ang reaction ko sa akin dito, maniniwala pa ba akong maghuhulog ako sa PhilHealth? Yun yun eh. Parang, paano yan? Maghuhulog ba ako para sa pamilya ko eh kukunin rin ng iba? Ang masakit pa nga dyan, di ba? Sinabi ng actuarian. Kasi yung actuarian, guys, yan yung parang specialist para mag-compute ng ano, di ba? Ng mga yung life, sa life insurance kasi may actuarian yun. Kaso ang actuarian, guys, hindi basta-basta. Kasi meron niyang field talaga, pinag-aaralan niya, may studies yan. Tapos meron silang may degree yan, yung actuarian. So, talagang pinag-aaralan niya yung mga computations, special computations sa insurance. Kasi I'm selling insurance before, yung nag-start ako sa career of selling. And ang actuarian, sila yung nagko-compute ng isang package ng isang life insurance. Kasi ilang years yon, ilang yung interest, ano yung tumatak mong ano doon na computation for the insurance, ano man mangyari, kung may inflation yon, and so forth, so on. Eh, ang nakagulat doon sa quaternion natin dito sa PhilHealth, 2 years na lang yung magiging pondo ng PhilHealth. That, kaso karami-raming naguhulog na tao na manggagawa at nung before COVID-19. Yan, before COVID-19. Kaya medyo isang malaking kalokohan. Yan. Kalokohan talaga. Laking kalokohan na tayo naghihirap maghulog. Kaya nga masaklap dyan, may maniniwala ba bang tao like me na pinaghihirapan ko para sa sarili ko or sa family ko for the medical benefits or insurance that I'll be using in the future kung nagkasakit ako, yung pala ay kinukura ko ng iba. So, ito na ang tanong. Maniniwala ka pa ba ulit? Or dapat ba ang PhilHealth natin ay gibay na? Kasi yung PhilHealth niyan, ito pa guys. Ang PhilHealth natin, hindi ang PhilHealth dati. Ewan ko bakit sino nagbago yan. I don't want to say, but I know is Aquino. Aquino Administration na nagbago niyan ng PhilHealth. Medicare yan. At ang gumawa ng PhilHealth na ng ating Medicare system and Medicare law is Marcos. Okay, kung kayo kay Marcos, okay. Yan na, nare-reveal yun na yung history. You have to know your history, guys, before you pinpoint people. Yan. Kaya, I don't want to, I'm a Ilocano and I'm still in a Marcos side because I was influenced to his leadership.
And sabi daw, para ako siya, okay, nobody's perfect. And I don't care anong sabihin niya sa opinion. But pakitaan lang tayo ng result pagdating sa mga nagawang sa bansa ang isang leader. Eh, mas marami yung mga cause rather than down here. Yan. Sorry ha, bato-bato sa langit. Huwag magalit. Dahil kasi mas maraming nagawa si Marcos kaysa Aquino. So, iyon. So, sa akin, ang mangyayari lang dito, ituloy pa rin nila sana mahuli nila yung mga hinayupak na executives na yan. Yan, yung mga executive na kumukuha na yan. Dali mga board of directors na yan. Sana nga mahuli rin yung ano eh. Ayoko na magsalita, yung isang senador dyan. ang nickname niya virus eh. So kasama rin siya dali sa 2015 at merong nagsasabi dyan na meron siyang nakuha at ginamit sa kanyang campaign dati kaya nanalo siya. So item ko na yung blind item ko na yun. So hopefully mahanap mahuli itong mga to, matrace lahat. Actually nga, dekada yan eh. Dekadang pangungurakot. And hopefully, itong ating, ano, ating mabubuting congressman, yan, tinutusta pa rin nila yung mga, kaya, natatawa ako eh. Ano yung mga sagot eh. But, yun lang guys. Just believe what happened today. May positive na nangyayari even with COVID kasi nga nasisiwalat lahat yung mga kalokohan na itong mga to. Mga past officials mga tradisyon na nangyayari sa government agency. And hopefully, sana maayusan natin yung computer system natin. Yung central computer system natin dito sa Pilipinas para lahat ano updated na lalo nyo sa government. Kasi marami kasi nakukompera or nakukurata. So guys, yun lang ang reaction ko dito. Medyo very frustrated talaga. Frustrated talaga ako dahil kasi kabuisit ko makikinig ka talaga sa yung hindi na masabi yung mga ang dami ko sabihin kaso ang dami lang ano, yung turuan sila. Kasi ito eh, kasi si ganito eh. Kasi ganito eh, kasi ganyan. Tapos hindi na sinusunod yung batas. Eh, kaya nakakatawa. Parang, ano, niloloko yung taong bayan. Niloloko yung taong bayan. So guys, yan lang ang reaction ko. I hope we continue listening this brief of history of our Congress that people who's working in field health are not taking care our contribution. So I want them to be behind bars. At saka doon sa mga hospital, okay, yung mga hospital na nakahutot ng pera dyan, sana mawalan kayo pa ng lisensya. Yun, lisensya. Especially dyan yung mga makamag-alak yung executives na kumukuha ng pera. So, hopefully, ito na lang yung aking reaction guys. And, please subscribe to my channel. And we'll do some reactions in the future guys. So, don't forget to press the bell button to get new updates to this channel. And to watch my new videos, my reactions, and other videos dito sa channel. So thank you very much guys and magandang gabi. Thank you so much for watching. See you again on my next video.